Hello, mommy. So maraming nagtatanong ulit kung saan mag-a-upload ng sworn declaration of gross remittances. Ulit kasi nagawan ko na 'to ng video before and natabunan na siguro kaya hindi niyo mahanap. So, ituturo ko sa inyo ulit paano i-upload ang sworn declaration of gross remittances dito naman sa Orange app. Nakatapos na tayong gumawa ng video, refresh video para sa TikTok kung saan nag-a-upload doon ng sworn declaration. Ngayon dito naman sa Orange app. So dito, mag-open kayo ng inyong seller center sa inyong desktop, so PC or laptop. Puwede rin po ito sa cellphone, gagamit kayo ng browser like Chrome, Mozilla, Firefox, ayun. So download lang kayo ng mga application na 'yun. Pero usually meron ng naka-install na Chrome sa inyong mga phone, i-check niyo lang. So open niyo lang yung seller center niyo, then punta tayo dito sa shop information. Then i-click niyo po 'tong business information. Dito sa may gilid may makikita kayong edit. Click nyo lang yung edit. Tapos nandito sa pinakababa yung submit new sworn declaration. So again, ang sworn declaration na ina-upload dito is yung sworn declaration of gross remittances, yung bago. Ibig sabihin 2025 yung nakalagay doon sa number 2. Kung luma naman yung sworn declaration mo, hindi na siya e-effect ngayong 2025. So, kailangan mo mag-submit ng bago. So, yung iba kasi nakapag-submit na before ng 2024 nung nagpa-register sila, magsa-submit ka ulit ng bago for 2025 naman. Ang deadline ng submission nito is hanggang January 20. Paano naman kung January 21 ka nag-submit ng sworn declaration of gross remittances sa BIR, magkakaroon ka na ng penalty. Tatanggapin pa rin nila yan, pero magkaka-penalty ka. Pagdating naman sa platform, tatanggapin yan ni platform. Kung sakaling nakakaltasan ka na ng withholding tax for 2025, mare-reimburse naman siya kapag napatunayan mo na may bago ka ng sworn declaration of gross remittances for 2025. So, yun lang mga momshies. Kung may question, suggestion, and correction, i-comment nyo lang po dyan. Again, ito ulit si Mami Chris. Huwag nyo nga din palang kalimutan mag-join sa ating free group. Yung link ng ating group ay nasa aking bio. Nandito din yung mga templates ng sworn declaration and yung mga iba pang mga templates and mga BIR forms na ready to download and to edit. So, yun lang mga momshies. Ito ulit si Mami Chris. Bye!